Diyos, ang kukunin ng Diyos sa rapture day ay yung nagmamahal po sa Kanya. At kapag sinasabi natin nagmamahal sa Kanya, di ba, may kasabihan sila, when you love, you get out of your way. Ginagawa mo ang mga bagay na yung hindi mo dating ginagawa. Amen? Oo. Lahat na nagmamahal sa Diyos, sabihin, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise God. Okay? So tayo po ay mag-umpisa na. At pagkatapos kong binasa, mananalangin po tayo. Okay? And for the Son of Man is come to save which was lost. How think ye if a man have 100 sheep, and one of them be gone astray, that he not leave the 99, and goeth into the mountains, and seeketh that which is gone astray? And if so be that he find it, verily I say unto you, he rejoices more of that sheep than of the 99 which was not astray. Even so, it is not the will of the Father which is in heaven that one of these little ones should perish. At ang title po ng pag-aaralan po natin, A Servant of God, is Lover of Souls. Manalangin po tayo, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aking Diyos na buhay, ako'y patawarin mo sa lahat ng aking mga kasalanan, ganyan rin sa lahat po ng mga aking mga pagkukulang. Kumilos ka sa akin po, Panginoon, sa mga oras na ito po, Panginoon. Puspusin niyo po ako ng iyong banal na Espiritu Santo. Gusto ko po ikaw itaas po, Panginoon. Ikaw lamang ang aking itataas po, Panginoon. Hallelujah, Lord, kung gaano kakabuti sa amin. Hallelujah, dalangin ko po sa inyo. Let your Holy Spirit be upon my brethren. Cover this place by your most precious blood. Palayasin niyo po lahat ng masasamang espiritu. At ako mismo nagpapalaya sa kanila sa pangalan ni Jesus. Labas kayong lahat. Mismong espiritu ng antok, in Jesus' name, labas ka. In Jesus' name, paghihina, labas ka in Jesus' name. Okay, pagpalain niyo po ang iyong salita sa pangalan ng Panginoon sufficient po aking samot dalangin. Amen. Okay, pwede na po tayo umupo. Amen. Okay, so yung verse po natin ay sa Mateo 18:11-14. The mark of a true servant. Lahat po ng pinag-aralan po namin is about winning souls. Okay, halimbawa, yung unless you become like this little child, you cannot enter the kingdom of heaven. Kasi pag mayabang tayo, hindi tayo makakasuluin. Pag mataas tayo. Sabi, a servant of God is careful about little things. Okay? Pag katitisuran ka, hindi ka rin makakasuluin. At gayon na rin kung hindi ka marunong magpatawad, ay hindi ka rin makakapagsuluin. Ngayon, yung verse po na ito sa Mateo 18:11-14, it is about our Lord Jesus Christ. That He is the good shepherd. Na siya yung mabuting pastol. Na kung nawala po yung isa, hindi siya papayag na hindi niya makita. Iiwanan niya yung 99 at hahanapin niya yung nawawala. Because Jesus Christ is not like just any other shepherd or pastors here in this world. Jesus Christ is the good shepherd. Tinawag siyang good shepherd. Yung Psalms 23 is all about the good shepherd. Anong sabi ng Psalms 23? The Lord is my shepherd, I shall lack nothing. Ang Diyos, ang aking pastor, hindi niya ako pababayaan. Hindi patungkol sa atin yon. Ito yung patungkol po kung gaano kabait po ang Diyos po sa atin. Na hindi ka pababayaan ng Diyos pag nasa Kanya ka. The Lord is my shepherd, I shall lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside the quiet waters. Pagpapalain tayo ng Diyos. Ganyan kabuti ang Panginoong Diyos sa atin. Ang lahat ng pangangailangan natin ay na kay Kristo na. At walang inumang tao o sino mang prophet na kinonsider po dito sa mundo ang nagpapala o nangako o nagbibigay ng eternal life. Only our Lord Jesus Christ. He is worthy to be praised and worshipped. Andiyan pa po ba tayo? May nakasama ako doon na isang Pilipino. Bata pa po ako noon, nung una ko pong abroad. Alam niyo, pagkausap niya yung mga Pakistani, sinasabi niya ang kabutihan ni Jesus Christ. Sabi niya, ang mga lumpo ay nakakalakad. Ang mga bini ay nakakarinig. Ang mga bulag ay nakakakita sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus Christ. Amen? So balik pa tayo kay Jesus Christ. Ayaw pong mababa. Okay? Diretso po tayo. God called His sheep little ones. Okay? God called His sheep little ones. Sa Mateo 18:14, even so it is not the will of your Father which is in heaven that one of these little ones should perish. Sa Tagalog, gayon din na hindi kalooban ng iyong Ama na nasa langit, na kahit na isa sa maliit na ito ay mapapahamak. Kanina,
Nagtanong po yung mga apostoles, who is the greatest in the kingdom of heaven, kumuha siya ng bata. At example yung bata na unless you become like this little child, you can never enter the kingdom of heaven. Ito naman, little ones din, bata pa rin po ito. Amen? So, ang little ones po rito ay spiritual little ones that are least in the society but are needing God. Little in the status of life, they are poor, sick, and needy. Little in the knowledge of God, little in faith, little in significance, little in power. And God wants to seek and save even the most infamous sinner in the society because they also belong to the little ones who have little knowledge about the love of God. Mahal na mahal ng Diyos po ang mga makasalanan. Kaya pumunta siya rito para to seek and save the lost. Sabi, hindi ako pumunta rito para sa mga well, yung mga walang sakit. Pumunta ako rito para sa mga may sakit. Ang taong walang sakit ay hindi nangangailangan ng doktor. Sino yung mga may sakit na yon? Yung mga makasalanan. Yung hindi nila alam kung paano lumapit po sa Diyos. Kasi itong mga Pariseo, ang akala mo hindi sila nagkakasala. Amen? Nandyan yan sa Luke 15, 1-5. Ang sabi, now all the tax collectors and sinners keep coming to listen to Jesus. But the Pharisees and the scribes keep complaining. The man welcomes sinners and eats with them. Hindi sila nakikipaghalubilo sa mga makasalanan. Sila yung sutana. Yung mahahaba na yung mga damit po noon. Doon sa Middle East, nakamahaba sila. Ang daming nakasutana. Pag lumabas kayo, parang ang daming pari. Nakasutana lang natin. Ganyan kasi yung national dress po nila. Okay? At hindi nila, parang kinukutya nila yung mga makasalanan. Itong taong ito, itong si Jesus Cristo nito, bakit ito nakikipaghalubilo sa mga makasalanan? Grabe sila, ano kung maghusga? Samantalang sila rin ay makasalanan. Dapat ma-realize nila that they are also lost. Sila rin ay nawawala. Kaya dalawang klase po yung nawawala. Lost is in his thinking at lost talaga, na nawala talaga, wala sa kawan po ng Panginoong Diyos. Nakakalungkot pong isipin. Alam niyo po ba, pag nakakita ka ng mga kapatiran sa church, na tila baga wala sa kanilang gawain. Kahit anong marinig nila, umaattend naman sila sa church, kahit anong marinig nila, parang walang tumatagos, parang wala silang naunawahan. Na ang Diyos ay dapat paglingkuran, ang Diyos ay dapat pagbigyan ng napakataas na paggalang, na huwag nilang i-compromise ang kanilang pananampalataya, pero makita mo pa rin, wala. Pupunta ka sa Bible study, pag mananalangin kayo, nandiyan siya. Pag pikit nyo na yung mata mo, pag dilat mo ng mata mo, wala na dun. Babalik na lang yan, pag-conclusion. So nararamdaman ko na. Anong ginagawa? Mamaya sasabihin ko po sa inyo. Kailangan mahalin natin silang lahat. Amen? At kapag mawala ang isa sa kanila ay gusto ng Diyos, na hanapin natin sila, ipunin sa kawan ng Diyos para maligtas din. Gaya na. Papayag ka ba na ligtas ka tapos yung pamilya mo ay hindi? Papayag ka ba na ligtas ka tapos yung kaibigan mo ay hindi? May ginawa ko akong video na nabasa ko rin naman, hindi naman talaga galing sa akin. Ginawa ko lang ng video, Love Letter from Hell. Ito ay Love Letter from Hell. Ito ay sulat mula sa impyerno. Dalawang magkaibigan, masaya sila. Sila ay halos kumakain sa isang plato, magkasama silang matulog. Ang sarap ng kanilang pagkakaibigan. At dumating yung isang araw na matay yung isang kaibigan. Christian itong naiwan. Kristiyano siya, born again Christian siya, diligtas siya ng Panginoon. Ito, hindi siya Kristiyano at napunta siya sa impyerno. At mula doon sa impyerno, gumawa siya ng sulat. Sabi niya, kaibigan, mahal kong kaibigan, kumusta ka na? Naalala mo pa ba noon? Halos sa isang plato tayo kumain. Halos tabi tayong magtulog lahat, pinagsisharean natin. Tumatawa tayong parehas kapag may masaya. Umiiyak tayong parehas kapag may malungkot. Dumating sa buhay ko, kaibigan, namatay ako. Ngayon, nagtitiis ako rito sa impyerno.
Nagtutusa ako rito sa impyerno. Grabe, ang hirap ko rito. Ang init-init pala dito sa impyerno. Yung mga uod na hindi namamatay. At ang mga apoy ay hindi na, the fire is never quenched. Hindi naaapula. Sabi niya, akala ko kaibigan kita. Hindi pala. Di ba? Kung yung mahal mo sa buhay, ano ba yung kwento na very common sa atin? Kapag nalulunod yung nanay mo at sa tatay mo, nalulunod sila. O, hindi ko sasabihin sino yung ililigtas mo, anong gagawin mo? Eh siguro kung may anak ka, mahal mo yung anak mo, at nalulunod yung anak mo, hindi ka marunong maglangoy, at least gagamitin mo yung boses mo. Oh, tulungan mo yung anak ko! Iligtas nyo yung anak ko na mamatay! Hindi ba? You will shout at the top of your voice in order for your loved ones to be saved. Gagamitin mo yung bunganga mo. Hindi ba? Kahabag-habag po ang tao po na wala po kay Jesus Christ. Amen? Sa Mateo 18:12, how do you think though that if a man had 100 sheep and one of them be gone astray, that he not leave the 99 and go into the mountain, seeketh that which is gone astray? Ganyan po tayo ka-importante. Ganyan ka-importante yung tao po na nawawala po sa Diyos. Ano man ang kanyang kalalagayan, religious leader siya pero nawawala siya sa Diyos. Hindi siya nagpapasabog sa salita ng Diyos. O isang tao na pinakamakasalanan, sabi nga ni Apostol Pablo, I am the chief sinner of all. Pero hinahanap pa rin siya ng Diyos. Kasi mahalaga po siya sa atin. Mahalaga po tayo po sa Kanya. Ang inahalintulad ang buong kayamanan ng mundo sa ating kaisa-isang kaluluwa. Ganun po kaalaga, what shall it profit a man if he gains the whole world but suffers the loss of his own soul? Buong kayamanan ng buong mundo sa isang kaluluwa lamang na kahalaga. Amen? Yung ibang tao, hindi sila naniniwala sa impyerno. Oh, God is love. Alam naman, yung tao ay ginawa ng Diyos, tapos itatapon niya doon sa impyerno. Iunahin natin. Ang Diyos ba ay ginawa ang impyerno? Ginawa para sa mga fallen angels. Ngayon, itong mga fallen angels, sila yung humihila para ilayo tayo sa Diyos. Para po tayo po ay mawala sa Diyos. Okay? May narinig na kayong ganyan na hindi siya naniniwala sa impyerno. Gusto niyo siyang sagutin. Sagutin niyo siya ng ganito. Ikaw ay pinupurit ng mga anghel sa langit. Ang lahat sila, mga nilalang na nakikita at hindi nakikita, alam nila na ikaw ay gumawa. Ngunit dahil ikaw ay Diyos at ikaw ay mahal na mahal mo yung iyong nilikha, hinubad mo yung pagka-Diyos. Nag-anyo kang alipin, nagpabugbog, nagpasampal, ang latigo ay may bola sa dulo, every time na hiyahampas yung latigo sa iyong likod, sumasama ng balat ng iyong katawan, hindi siya sumuko. Gaano kahirap? Dahil mahal na mahal ka niya. Anong mararamdaman mo kung ikaw ay Diyos? Ginawa na ng Diyos ang lahat para magkaroon tayo ng kaligtasan tapos hindi pa rin nila pinapansin. Anong mararamdaman mo? Ang Diyos ba walang dahilan? Actually, yung mga demonyo sila yung naglilin lang sa tao. Hell is separation from God. Yun yung kahit na ano nang sinigaw mo, dahil namuhay ka dito sa lupa, na separate from God, pagdating doon sa kabilang buhay, you are still separate from God. Kasama mo. Kung sino yung kasama mo rito sa lupa, siya rin yung makakasama mo doon. Amen? O sino bang kasama natin? Mabuti na lamang dito, kasama natin ang Diyos. Amen? Amen? Kaya, mamatay man tayo o magka-rapture day anytime, abay, alam mo na kung saan ka pupunta. Dito nga, kasama mo na ang Diyos eh. Pag kinuha ka ng Diyos, ay, Amen. Ang Diyos. Amen. Yung Spirit mo testifies that you are the sons of God. Amen. Naligtas ka. Amen. Ano pa kaya? We are filled with the Holy Spirit. Amen. Amen. Let's po tayo. Ang pinakaayaw ng Diyos sa lingkod niya ay ang mga walang malasakit at pakialam sa kaligtasan ng iba. Yun ang pinakaayaw ng Diyos. Diba sinasabi natin, Jesus Christ is in us. Jesus Christ. Ang
ang tapang-tapang natin magsabi, ano, pag may demonyo, greater is he that is in me than he that is in the world. Tapang natin. Para lang tayo hindi matakot dun sa demonyo. Alam pala natin na si Jesus Christ ay nasa atin. Jesus Christ is full of compassion to lost souls. Kaya dapat, nararamdaman po natin yung compassion, yung malasakit sa ating kapwa. Amen? Amen. Na-experience nyo na ba na kayo na-persecute dahil sa pangangaral ng salita ng Diyos? Ang mark daw na you are a servant of God and you are following Jesus is when you experience persecution. Kasi sabi ni Jesus Christ, no pupil is greater than his teacher and no slave is greater than his master. Minsan na-experience ko, isa lang bagay na na-experience ko, nangangaral ako, na umuupa ko sa isang bahay, pinagtawanan ko nila ako. At napakarami pa, bago pa man ako umalis. Amen? Di ko nga alam. Built-in siguro sa akin, kahit na naman patriletarian ako, talagang yung nag-share talaga ako ng salita ng Diyos. Nag-a-apply ako sa trabaho, nagtitraining ako, puro salita ng Diyos yun. Yung Indiano na sinisharean ko pag sa exam, nung lumabas yung exam, kasi puro sinisharean ko lahat, lumabas yung exam, ang hindi ko pinagmamayabang yung sarili ko si Alejandro. Sabi ko, alam niyo sabi ko, praise the Lord! Nakarinig nila lahat. Bakit? Because I am sharing the word of God. My blessing. Amen? Gusto mo nang pagpalain sa lahat ng aspeto ng iyong buhay? Gusto mo na ma-extend ang iyong buhay? Pinamatay ka na ng demonyo, ilang beses ng kamatayan ang iyong pinagdaanan, puro buhay ka pa rin? Mag-share ka ng salita ng Diyos. Pinupulpul mo kasi yung purpose ni Jesus Christ sa iyong buhay. Amen? Yan po yung purpose po natin. Ano ba sa tingin niyo? Bakit piligtas tayo ng Diyos? Para tingnan lang sila. Uy, nalulunod o. Nagkahabag-habag naman siya, nalulunod siya. Ang sabi ng James, okay, what good if you say he is kahabag-habag? Ha? Pero wala ka namang ginagawa. Amen? So may tawag po tayo po sa Diyos. Amen? So ito po yung tawag po natin po sa Diyos. Jeremiah 23:1 and 2. Okay. Saba ng mga pastor na nagpapangalat, nagpapahamag at nagpapangalat sa mga tupa sa aking pastolan. Sabi ng Panginoon, kaya ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, laban sa mga pastor na nagpastol ng aking bayan. Iyong pinangalat ang aking kawan at iyong iniligaw sila, ni hindi ninyo sila dinalaw. Narito dadalawin ko sa inyo ang kasamahan ng inyong mga gawa, sabi ng Panginoon. Okay? So, shepherd sa wikang English. Hindi nyo alam, pastor din kayo. You are the pastor of your family to lead your family to God. You are a pastor of your friend to lead your friend to God. Anong ayaw ng Diyos sa mga pastor na ito? Wala silang pakialam. Pinapangalat kahit nagkalat na, wala silang concern. Kahit mawala na, hindi sila concern. Amen? Wala. Kahit magnanakaw, nagsisimba, pumay na. Ang gusto ng Diyos, tayo yung pastor ng Diyos na magdala ng kaluluwa sa katotohanan. Para iligtas din sila. Amen? That there is only one God. And that God manifested in the flesh so that He will die for our sins and so that we will be saved. Diyan pa po ba tayo? Mateo 5:42 to 46. Sabi, kung magkagayoy sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, magsilayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa at pasaapoy na walang hanggan, na hindi inihanda sa diablo at sa kanyang mga anghel. Kaya ito yung sinabi ko kanina. Sapagkat ako'y nagutom at hindi nyo ako pinakain. Ako'y nauhaw at hindi nyo ako pinainom. Ako'y naging isang taga-ibang bayan at hindi nyo ako pinatuloy. Ubad at hindi ninyo ako pinaramtan. May sakit at nasa bilangguan at hindi ako dinalaw. Kung magkagayon sila na may magsisisagot, na magsisipagsabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom o nauuhaw o isang taga-ibang bayan o hubad o may sakit o nasa bilangguan
at hindi ka namin pinaglingkuran. Kung magkagayoy, sila'y sasagutin niya. Nasasabihin katotohanan sinasabi ko sa inyo, na yamang hindi nyo ginawa sa maliliit na ito, ay hindi nyo ginawa sa akin. Kanina, ayaw ng Diyos na mawala yung maliliit. Ngayon, sinabi ng Diyos, lahat ng bagay na hindi nyo ginawa sa maliliit na ito. Sino yung maliliit? Yung mga least in the society. Yung mga makasalanan. Yung mga nangangailangan. Yung hindi natin ginawa. Paano natin sila pakakainin? Amen? Pakainin natin sila ng salita ng Diyos. Painumin natin sila ng spiritual milk. Dalawin natin sila. Yan po yung sinabi. Ngayon, kapag hindi daw natin ginawa, ibig sabihin wala tayong malasakit. I'm sorry to say, may responsibilidad po ang Kristiyano. Unang responsibilidad mo sa pamilya mo. Ginagawa pa natin ang ating responsibilidad. Ligtas tayo, hindi sila ligtas. At least ginawa natin. May nakaligtan ako doon sa kwento na letter from him. Sabi niya, siguro natakot ka lang kaya hindi mo sinabi sa akin si Jesus Christ. Matagal tayong nagsama. Ngunit sana sinubukan mo. Malay mo, maniwala ako. Diyan pa po ba tayo? Ibig sabihin, kung mahal natin talaga ang Panginoong Hesus, ay magkakaroon tayo ng malasakit at pagmamahal sa mga tinatawag niyang little ones. Dahil malagim ang kasasapitan ng mga taong wala sa presensya ng Panginoong Hesus. Ito yung anak, yung mayaman, yung parable of the rich man and Lazarus. Siya ay isang Israelita. Alam niya na tawagin si Abraham na ama. Israelita siya, anak siya ng Diyos. Saan siya napunta? Napunta siya sa impyerno. At siya sumagaw at sinabi, amang Abraham, maawa ka sa akin at suguin mo si Lazarus upang itubog niya sa labi ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila sapagkat naghihirap ako sa alam na ito. Forever and ever. Tatakot ka sa magulang mo, hindi mo siya masira. Papasalamat ako sa magulang ko, sa nanay ko, siya yung unang nag-share sa akin. Pero yung sa nanay nila, pastora, anong sabi ni nanay? Hindi na ata akong titigilan nito ni Alex bago siya mamatay. Ang kala niya, sariling sikap ko lang. Hindi niya alam yung burden sa aking puso ay umaalag sa tao na alam kong maiimperno. Pero maliit pa rin ang kakayanan ko. Mas bilib pa ako dun sa mga street preachers. Kung gusto ko maging street preacher din ako. Bilib ako dun kay Pastor Edwin. Gusto kong tumayo at sabihin si Jesus Christ sa kanila. Kaya lang wala akong ganong klase ng tapang. Pero pag kasama ko yung tao, ay umaga pa lamang, madaling araw, yung umuupo pa sa amin, sinishare ko na. Hindi galing sa akin. Yung Spirit of God. Ang Diyos ang naitaas. Yun yung ebidensya na Jesus Christ is in you. Yeah. Kasi yun ang soul heartbeat of God ni Jesus Christ. If Jesus Christ is so much strong in you, you will witness about the love of God. Pag si Jesus Christ, anong gagawin natin? Magpapapustos lang tayo ng Holy Spirit. Bahalang Diyos. May sineran ako, Palestinian. Hindi pa siya manager, siniran ko siya ng 1 hour. Nung naging manager na siya, parang natakot ako. Alam mo ginawa ko? Matagal, lumipas ang maraming panahon, nanalangin lang ako. Panginoon, bigyan mo ko ng tapang, gusto ko siyang share ulit. Manager. Bigla akong pupunta doon sa opisina niya, umupo ako, sabi ko, I know what will happen to the world in the future by means of our Bible. Tapos hindi ko siya hinayaan magsalita. Sinabi ko siya, ganito kasi yung mangyayari. May magpapanggap na siya si Kristo at pupugutan niya lahat ng pulo ng mga tao na hindi sumusunod sa Kanya. Nasabihin niya si Jesus Christ ay hindi Diyos. Alam niyo po, 99 ang kanyang pangalan, yung ngalan niya. Isa sa pangalan niya, Great Deceiver. Hindi niyo alam. Kalahin mo, hindi sila naniniwala na si Jesus Christ ay namatay para sa kasalanan ng tao. Hindi daw si Jesus Christ yung napapo doon sa krus ng Kalbaryo. Kausap ko kung gaano siya kalaki. Parang si Bato de la Rosa, mas malaki pa sa kanya. Talbo din. Ang tawag ko sa akin, sabi ko. Tapos, pinanalangin ko siya.
Ang umaga na, hindi pa magka-recover eh. You have different book, we have different book. Hindi siya magka-recover sa katotohanan eh. Kasi totoo. Yan ang totoo. Hindi makatulog yung tao kapag totoo. Amen? Diretso po tayo. Paano natin mahalin ang mga little ones na naliligaw? Gusto nyo malaman? Okay, gusto nyo ba malaman? Okay. 1. Warn them of the consequences of sin. Okay, bago akong Kristiyano, naalala ko ito. Ito ang pinapreach ni Bishop. Hindi ko alam kung bakit. Pinapreach sa akin ni Bishop to. Alam na ata ang lalapasan ko kung ano ako. Amen? Ezekiel 3:17 and 18. Anak ng tao, ginawa kitang bantay. Naalala ni Bishop? Ginawa kitang bantay sa sambahayan ni Israel. Kaya't pakinggan mo ang salita sa aking bibig at ipanguna mo sa kanila sa ganang akin. Pagka aking sinabi sa masama, ikaw ay walang pagsalang mamamatay at hindi mo pinagpaunahan siya o nagsasalita ka man upang hikayatin ang masama mula sa kanyang masamang lakad upang iligtas ang kanyang buhay, ang gayong masamang tao ay mamamatay sa kanyang kasamaan. Ngunit ang kanyang dugo ay aking sisiyasatin sa iyong mga kamay. Masakit na. May responsibilidad pala tayo. Accountable pala tayo. Hindi po mahirap gawin. Wala kang magagawa talaga kung wala si Jesus Christ. Give your entire heart to God. Be convinced that other people are not saved and you are saved. Eh, yung problema, Kristiyano na nga, uma-attend na ng matagal, hindi pa kumbinsido na parang siya lang yung naligtas siya. Yung tinanggap niya ay kaligtasan at yung iba rin papahamak. Ay talagang hindi ka mag-share. Akala mo kasi pare-parehas lang yan. Pare-parehas lang yan. O talaga, hindi ka mag-share. Amen? Anong pinagkaparehas ng sumusunod sa Diyos at saka hindi? Hindi parehas yan. Ano ba? Have deep concern for their souls. Okay? Colossians 4:12-13. Epaphras. Kilala niyo si Epaphras? Di ba hindi natin naririnig si Epaphras? Ako rin hindi ko kilala si Epaphras. Hanggang isang araw nagbabasa ako ng Biblia, Epaphras. Abay, ang tilti pala ni Epaphras. Di ba? Hindi naman siya pastor. Okay? Pero ang ginawa ni Epaphras, who is one of you, a servant of Messiah Jesus, sends you his greeting. He is always wrestling in prayers for you so that you may stand mature, completely convinced of the entire will of God, for I can testify on his behalf that he has basahin natin, deep concern for you and for those Laodicea and in Hierapolis. Magkaroon po tayo po ng deep concern. Alam, ganito pala yung pastor. Hindi naman yung pastor na problema ay tapos sobrang mong inag ng problema, kaya lang problema mo lahat. Problema mo yung taga-Doha kasi di na sila umaatin, pinagpipray mo lagi, iniiyak mo sa Diyos. Problema yung mga taga-San Carlos kasi parang baliwala lang sa kanila, parang walang sumisiksik sa kanila, ano bang pakukulang ko? Kaya, Bishop, you are wrestling in prayer. Hindi ka marunong magsalita? Rest in prayer. Ipanalangin mo yung mahal mo sa buhay na iligtas sila. Ipag-ayunuhan mo. Tell them about the gospel of Jesus. 1 Corinthians 15:3-4, sapagkat ibinigay ko sa iyo, una sa lahat ang aking mga tinanggap na si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan. Ayon sa kasulatan na siya'y nilibing at muling binuhay ng ikatlong araw. Okay? Na sabihin natin yung ebanghelyo ni Jesus Christ na hindi natin kayang iligtas yung ating sarili. Kung kaya pala natin iligtas yung sarili natin, bakit pa siya ng katawang tao na namatay para sa kasalanan natin? Di ba? Akala natin kasi noon, ang kaligtasan ay parang timbangan. Kapag mabuti, yung ginawa mong mabuti ay mabigat kaysa ginawa mong masama, pupunta ka sa langit. At kapag yung ginawa mo namang masama ay higit na mas mabigat kaysa sa mabuti, pupunta ka sa impyerno. Yun yung ipinamulat sa atin. E paano naman yung kasalanan for the wages of sin is death? Kaya nga si Jesus Christ, alam niya na hindi natin kaya ligtas yung sarili natin. Kahit yung pinakababuti, may pinakamabait na kilala mo nagkasala pa rin sa atin. Amen? Palagpakan po natin po. For I am not ashamed of the gospel of
of Christ, because it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the first Jew and also the Greek. Huwag natin ikahiya ang gospel ni Jesus Christ. Amen? Ang bilis-bilis natin sa Facebook nang mag-post, kumakain ka, huwag ka muna kumain, picturean muna natin. Oh, post mo na. Sige, kain na kayo, post ko na. Ang Facebook ay ginagamit ko para sa mag-share ng salita ng Biblia. Sa aking mga kaklase, nag-share ako. Umalis ako kasi sabi ko, kung hindi daw ako pwedeng mag-share doon dahil yun ang group na hindi pwedeng gawin yun. Eh sabi ko, kung hindi pala pwedeng gawin, yung purpose ko, hindi ko magagawa dito, alis na lang ako. Malis ako. Gumawa sila ulit ng group, abay, batchmate. Lahat batchmate, nakakapag-share ako, hindi sila gumawa. Amen? Dapat marunong kang pumasok, pinag-uusapan na yung paggawa ng mabuti na ikaliligtas nila. Abay, pumasok na ako. Ano ba ang description kay Nicodemus? Nicodemus was devoted to God and helping the poor, compassionate. Yun hindi si Nicodemus, si Cornelius. Si Cornelius, okay? Grabe yung basahin ninyo sa Acts chapter 10 verse 3 to 4. Yung description po ni Nicodemus. Kaya devoted to God, compassionate, helping the poor. Ganon. Pero anong nangyari? Peter, puntahan mo nga yun. Yung ginagawa niyang kabutihan, in memory na lang. Walang pakialam sa kaligtasan. Sinabi ko sa kanila. Mabuti ka. Mabait ka. Pero nagkasala ka pa rin. Kailangan mo pa rin ng Savior. Amen? Huwag natin pong ikahiya po ang Ebanghelyo po ng Diyos. Una, sa ating pong pamilya. Di ba? Pangalawa, sa ating mga kapitbahay. Yung mga kapitbahay ko, wala akong pakialam sa kanila. Ang lakas-lakas ng boses namin. Lalo kong nilalakasan ng boses ko. Amen? Bakit? Kung ikakaligtas nila at least may nag-witness sa kanila. Amen? So, huwag natin ikahiya po ang gospel of Jesus Christ because it is the power of God unto salvation.